Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, gusto ko naman i-share sa inyo ang updated price list and availability ng Realme smartphone sa official store nila sa Shopee and sa Lazada ngayong February 2023. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ayan, Realme smartphones naman po ang gusto kong i-share sa inyo ng mga presyo sa Shopee and sa Lazada. And quick reminder lang, lahat po ng mga smartphones na babanggitin ko dito, ilalagay ko naman po lahat ng link sila sa description kung interesado po kayong bumili. At ayun, paulit-ulit po ako sa aking video na pagbibili online, parati po maging mapanuri dahil ang dami po maloloko sa Shopee and sa Lazada. Bibili lang po kayo sa mga official store ng mga brands na gusto nyo. For example, si Realme nga ay meron po official store sa Shopee Mall and sa Laz Mall. So first, dito muna tayo sa official store ni Realme sa Shopee. So pag bibili kayo ng Realme smartphone sa Shopee, ayan, pumunta lang po kayo dyan. Realme official store sa Shopee Mall po yan. At syempre, dyan talaga yung 100% na legit na mga products. Kasi yun nga, marami talagang manluloko sa Shopee, kaya ingat-ingat lang kayo. Shopee Mall, legit ang mga tinda dyan. So yun, so start na tayo. At ang una dyan is the Realme C33. 4GB64, ang presyo niya is 6,599 pesos. Next, the Realme C35, 4GB64, ang presyo niya ay nag-range sa 7,999 pesos to 8,499 pesos. Next is the Realme 10, 8GB 128, ang presyo niya is 12,999 pesos. Next, the Realme C35, 4GB 128, ang presyo niya is 7,799 pesos, color black yan. Next, the Realme C30s 2GB 32, ang presyo niya is 4,849 pesos. Next is the Realme C25y 4GB 64, ang presyo niya is 7,990 pesos. Next is the Realme 10, 8GB 256, ang presyo niya ay nag-range sa 13,859 pesos to 14,999 pesos. Next is the Realme 9 Pro, 6GB 128, ang presyo niya is 12,919 pesos. Next is the Realme C25y, 4GB 128, ang presyo niya is 8,990 pesos. Next is the Narzo 55G. So ito mga ka-J-Vlog, kasama na yung Narzo dito sa official store ni Realme sa Shopee. So meron silang Narzo 55G, 6GB 128. Ang presyo niya is 11,639 pesos. Next is the Narzo 50 Pro 5G, 8GB 128 with Dimensity 920. Ang presyo niya is 12,769 pesos. Next is the Realme Pad X with the Qualcomm Snapdragon 695 5G processor, Wi-Fi only model. Ang presyo niya is 14,849 pesos. Next is the Realme Pad 3GB 32 Wi-Fi model. Ang presyo niya is 9,209 pesos. Next is the Realme Pad X 5G variant 6GB 128. Ang presyo niya is 21,799 pesos. Next is the Realme Pad 6GB 128. Ang presyo niya is 14,349 pesos. Next is the Realme Pad Mini 3GB 32. Ang presyo niya is 9,990 pesos. Next is the Realme C30s 4GB 64. Ang presyo niya is 5,749 pesos. Next is the Narzo 54G 6GB 128. Ang presyo niya is 8,519 pesos. Next is the Narzo 58 Prime 4GB 128. Ang presyo niya is 7,379 pesos. Next is the Narzo 50i Prime 3GB 32. Ang presyo niya is 4,399 pesos. Next is the Realme 9i 6GB 128. Ang presyo niya is 10,889 pesos. Next is the Realme 8i, mas mahal pa. Ang presyo niya is 11,990 pesos. So ilang mga ka-J-Vlog, yung availability ng Realme smartphones and Narzo smartphones sa official store nila sa Shopee. So next naman dito tayo sa official store ni Realme sa Lazada. At ang una dyan is the Realme Pad 4GB 64. Ang presyo niya is 11,990 pesos. Next is the Realme Pad Mini 3GB 32. Ang presyo niya is 7,390 pesos. Next is the Realme Pad Mini 3GB 32 Wi-Fi naman to. Ang presyo niya is 6,990 pesos. Next is the Realme Pad 3GB 32. Ang presyo niya is 8,690 pesos. Next is the Realme C35. Ang presyo niya is 7,699 pesos.
Next is the Realme 10 Pro 5G 8GB 256. Ang presyo niya is 14,999 pesos. Next is the Realme 10 8GB 256. Ang presyo niya is 13,859 pesos. Next is the Realme C30s 2GB 32. Ang presyo niya is 4,699 pesos. Next is the Realme C33 4GB 64. Ang presyo niya is 6,399 pesos. So yun mga ka-J-Vlog, kung mapapansin nyo, medyo konti lang din yung available stocks ng Realme smartphones and tablets sa Lazada. Mas marami po talagang stocks ngayon sa Shopee. At ayun mga ka-J-Vlog, kung interesado po kayo sa mga smartphones and tablets na nabanggit ko dito, huwag kayo mag-alala. Ilalagay ko po lahat ng links nila sa description.